nasa LCC po ako. Bili tayo ng ano, yung, ayan, sliced bread. Yan mga lalabs, sliced bread. Punta tayo dito sa cheese. Ayan, bumili akong cheese. Ayan. Punta na po tayo sa counter. Ayan. Ayun sa counter mga lalab, magbabayad na po tayo. Daming tao mga lalab sa LCC. Ayan, punta na po tayo doon. Bibili tayo ng cake sa labas kasi wala po silang cake. Empty. Ayan po, empty. Thank you, Kuya Guard. Ayan mga lalabs, nakuha na po natin yung cake. Ayan. Yan ko cupcake ng gura. Nakuha na po natin yung cake. Ayan, uwi na po tayo. Ayan mga lalabs.